Ako lang bigyan, ako lang. Walang iyaka ako. Ayan yung trolley. Diretso yan sa ano, yung... Ayan. Tagiyan ni Barbie. Oo, yan na dati. Dami. Ay, mga iklog na inarbis. Umulit na ka-blur mo. Tag-iya ba? Dami. Sana may isang grabe ka daghan no? Sa ba ano? Sa Sayti. Pag ganyan ko nagkaroon ko ng buhay ganito. Ito may isang diretso lang yun. Isa ka. Sis. Sis, pila ka po kami sa kabubupan. Ha? Bupat ang lamang. Ayun. Di. Ano? Wah, busy. Pili ni kami sis. Siya pila ni ka. Sakay nga na, isa ka. Pila sulod. Isa kay nga na. Diyan ka ng mga Indian na enjoy po na yung puso. Ha? Every ilang years po yan. Pagka papalitan mo na yan. 2 years. 2 years na. 2 years. Mababalik niya naman yung, magagamit niya naman yung ano niya, no? Kapag mababalik naman yung gastos niyo. Ayos na. Ngawa. Pero may mga ano, wala pa man to ito. Plano ko sa mga bata. Sila magaling na. Magaling? Ujite. Ujite. picture. Ujite. Kada adlaw kay nga ni primitive bread. Batanon pa ko niya. Ha? Batanon pa ko niya. Ay, exercise pa. Ay, timbangan talaga siya o pagka hindi na kaya ng kanyang timbang, ibig sabihin bababa siya. Ibig sabihin talagang susunod niya. Pero kapag magaan pa siya, Diretso pa yan sa Kuya, ano? Kung di siya bagay sa likod, kung di siya ka, yung nakabug at
Di siya muna og sa iyang sizes. Japan, technology ba ni Tay? Ah. Sige na tayo sa okay. So, yan yung malumano dati. Nakagal. Ayan. Wala na. Oo, yan. Kasi ano size sila. Iwis. Ayan. Medyo. Isa? O, lampas na kasi sa ano mo. Hindi kasi lampas na. Dalawa ka lang yan. Dalawang iyok niya. Kani rin sa jumbo na large ni. So mo na siya kani jumbo ni. Jumbo. Di magarista. Tay, ako sa rasa yung kuha ng lechon, Tay. Alas 4. Oh. Sige. Na kay kuan dia tawagi ang talisay nga expert mo. Jumbo. Ay mo to sila kalas 2 basig. Siguro nila magdadalo. Baka mamaya pa pupunta niya yung gamis ka. Hindi na pa. Arden na. Large ni guys, large. Mulen ay mulen. Ako jumbo ni guys, jumbo. Vlogger na yan. Ay, sis, jumbo ako nagarin siya. Ilang ang sahod ko nito Tabi? Jumbo. Jumbo sa ako. Si KJM po. Galing na dito. Jumbo. Kani sa large na punto. Wala kayo sa large. Jumbo na ganda. Mapuno na akong tray sa jumbo. Eh, ako naman. Hindi mo kanina talaga. Bumbo na. Napuno na akong jumbo nga tray. Ay, iyakin mo lang pa rin ito. Ani. Ciao. Ang ustos ko dyan kasi si Paingon mo na. Na. Kaya ka na. Jumbo na. Jumbo. Doa. Talaga sa large Punta daw ng dito. Jumbo. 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 Ang first ni Jang Atim, hulog siya o dili gani, must go forward siya. Jumbo. Hindi po sa ubay. Inapuno na ang jumbo. Da, jumbo po na large man eh. Jumbo gapon? Jumbo gapon ni Brad? Dala ko eh. Kani jumbo gapon eh. Ito talaga yung hiningi ko noon sa kanila. Hanap ko na kapag pili kami ng buhay sa iba. Kaya namin. Jumbo ni ako, Len. Pwede mo nag-ikatan sa Twitter para sa yaw ba? Wala pa. Lagi ako sa ito niya. Kasi kasi kayo rin sir. Mata na. Kawin niya na lang sa pabili. Ano na si Jiboy. Wala pa man daw siya ano. Kaya, bibili pala siya na lupa para Scaling ni, scale. Timbangan eh. Sa sizes. Tatlo yan sila dito. Oh, vloggy Brad. Hindi ko, nakita kami sa Tagbilaran. Yung mag-iot. Tapos babalik siya. Nakita kami. Hinga mo na. Balik siya bukas sa Tagbilaran. Duty uli ng ano, sa IBEX na naman. Exercise po na kay ako man imo ka mo. Oh, Magalingaw man. Kumuno na. Ibutang lang ang itlog. Meron yan, pero... May kadi mapusa na. Ay, mabangga. Di kinakaya. Sila na po. Kuyawa, oy. Small, large, tayo, jumbo. Kuyawa, oy. Tagaw kayo. Kung kita kumanig, matimbangan. Ipalitan din sila sis kay katong sis ka sige pagkontak niyo. Ayaw sa isa mo ka kay timbang ni. Tagtag sa timbang ba ito? Di lalim. Nari kang galasan. Saon na Di lang. na masilbi og kanang naay. Kanang mano-mano. Daghan kang itlog. Wala, matatalo ka. Kuyawas, timbangan, no? Ada jumbo. Large, medium, small. Pero na-adjoy masipit, ani si? Oo.
Aji masikot ani makusa. Ay. Sige kalikayan. Andam lang. So bila ang jumbo dito. Ay, jumbo. Tatay, Tagay. asa mo na jumbo ni tay? Wah, jumbo to ha. Taplin. Kani sa dapat? Oh. Kuya no share mo ko ano. Sige. Naman ko na yung weight na. Kuya wa ka floor na timbangan niya sa kwan. Siya no, siya na pa siya ang mag- Siya na ang maglalabas ko ano asa siya ibutang Pwede niya man ang parang may isip. para may isip. Dinadala sa Oh, Kaptor, may jumbo extra daw. Jumbo ka na dali. Ano, mag... Jumbo extra. Ano na ba yung mga pang... pero Madrid na Aji magpiki-piki brad no. May kalikayan na Aji mo kwan. Oh. Swerte ang hero. Galing ano? Sama sa hero. Para sa ero na lang. Ano? Yung mga damis-damis. Mag-hire lagi kong tikon ito. Apa man? Kami na lang, Brad. Paghaan na lang boy. Then, ma-apply na ako titigting bang ni. Huwag nga ko ka-apply. Kanang naon tatong kapla yun yan. Yan pa rin ma-apply. Ihawal ako yung kanyar. Yan ang ibakan mo. Huwag nga ko ka-apply. Paghaan na lang ako titigting bang ni. Paluming ka. Na. Ah, ito naman, nabasag. Oo, yan. Ewan ko lang sa kanila. Kasi wala sa mga pricing dito. Sinusupo. Pamigay mo yan. Oh, wala silupin. Ma. Wala silupin ba? Masilipin. Nasa masilipin.